Hello, I'm Mami Nis. Ngayon po ay, pupunta kami ng Robinson. Ay, Kuya. How about you? I am Nawat. How about you? I am Nathan Ray. Ayan, pupunta ako ng Robinson kasi bibili ako ng french fries. Bubukbang kami ng french fries kasi naka 400 subscribers na po kami. Ayan, kaya yun po ang naisip kong ihanda mamaya. Kaya bibili kami ng french fries ngayon. Ako pala kasi bawal yung mga bata. So, yun ang aming pagsasaluhan mamaya. Okay? Kaya dun muna kayo. Ayan, nakabili na kami ng french fries. Ayan. Lutuin ko siya. 2 kilo siya. No! Okay na natin! Let's eat! Pagluto natin! Let's eat! Sarap! Nice! Wala ka pa! Baka! Gawin nito! Dapat ako patanggalin. Okay.
I choose like a monster. Looks like a human. Oh, because I am one. And I need a card to find my son. I wonder if they have a price for it. Somebody's going to be. Oh, that's on the chair. Come on, at least choose direction. I still have to follow this movie. It's like being the next. Dito lang tayo. Dito lang tayo. Hindi mo isang first place. Tatawag po kami ng backup kasi masyadong marami. Nagbawisos. Bakit namin ng backup? Dalawa? Salamat po sa 400 na subscribers. Nita na. Susunod, or 500 na. Nita na kinanitan. Masama namin ulit kayo sa aming mukbang. Diba? Wala. Ayaw mo na? Hindi. Yes. Nita na yan. Ayusin mo, bilisan mo. Okay, okay. Hi, I know it. Hey, I want them. Tapo mo. Hindi na kayo water. Pangunas kuya. Mamaya ka lang sa akin.